Ahoy! Advance Merry Christmas and a Happy New Year! Kamamatami lang. Madami lang. Sorry po. Medyo ano kami ngunyan. Nahali-hali kitang rin nagaribanan ta. May pigasikasong ko yan. Mga bagay-bagay. Mga bagay-bagay. Si mga nakaaging semana, busy kita sa Oo, duman sa Paskuhan sa barangay kang Team Naga. Kang LG Nagad, December 3 to December 12 sa tuyang pagbibisita duman. So, Sa 27 barangay. yan. So, Gary po, welcome po sa programang Dos Bosabos! Okay. Nagbabalik. Sosyal na kami ngunyan. Ayun, Yan, may intro na may kami. mga OBB na kami. Pero may nares ako sa studio ta. Ano? Dati-rati, Ah, dahon pa lang. dahon pa Ngunyan, lang. Haloy kitang nawara. yan, nagbunga na. Nagbunga na ang cherry. Pag-araw ka ni kapulang araw kaning mga karo may nagigaramduman akong mapula-pula. Ako gusto ko inisa na. Yan. Sa dito naman yan. Ay, Garo na bagyang kulugo. Ini kaya Hindi kaya garo, garo na pigsa. Ini garo baga si kimanay mo. Ikaw na talagang bunga. May bunga na baka Sa kahaloy kaya ang baka sa otro tadi kaya nag-aano na kita, naggugono na kita kaya. nagugusi na Ano kita. pa lang ni? Dahil panihinog. Putot pa. Putot pa ni. Pag grabe ng pula, kung tutururo na ang pula ka yan, Ayo. inog na yan. Ah. This is what we call cherry. Yeah. Napag-uulahin na sa bago na siyempre mahapotan sa tayo mga viewers ko nagparasarain kita. Yan. Nagparalibot po kami sa 27 barangay para po magtaon ng kadikit na kaugbahan. Yan. 4 na barangay, 5 barangay po. Kada aldaw sa moyang bibisita, nagtataon ng kadikit na kitik. Yan. Kaya si mga nakakamidbid po na sa moyang unyan, duman sa mga barangay na ito. I-follow na po nindo ang Dos Bosabos. Yes, paki-follow po sa moyang mga pages, ang Dos Bosabos sa Facebook, ang Dos Bosabos PH sa YouTube, sa Twitter. Ay, makita Twitter. Instagram, saka TikTok. Yan. So, yan po ang sa moyang mga social media accounts. Yan. And then, syempre, i-follow man po nindo ang sa moyang mga personal na page at Boy Agta DJ. Siyempre, ang Tito Ray Borromeo, paki-pindot man po, para makadagdag lamang din ko yan, followers. Malay mo mga 2026 mag-monetize na.
Alawigon. Alawigon. Alawigon yan. Si Ivana Pagmatic, yun naman nagpa-follow. Si bata ni ano? Ni lingaw ako kung si pangaran na eh. Yaon nagpupuro yaon sa puro kang ilang adang dila ko. Pupun sa nagpupun sa tapos sa Paul. Oy, perang days na lang kita, Kuya Boy, bago mag Christmas. 10, 10 yan. days. Siyempre, pag 20 ang New Year. Basta ma-Christmas, ma-New Year. Ini ang pinakasunong daw ni Kuya Apple kang NCF ang New Year. Ito naman. Bombing. Yan pati si Mrs. niya. Doon sa intongon yan, si Kuya Apple. Nasa Baguio City, mambabakal ng carrots. Saka sayote. Saka sayote. Sa mo sayote, duman sa barkada ta, carrots sa kuya sibuyas. Yan. Maano daw. Ingat dyan, Kuya Apple, sa Baguio City namin. Malamig dyan. Dapat nagdara ka ng dakulang jacket para hindi ka doon liputin. Tama. Tsaka huwag kang bigla-biglang magbalyo sa tinampo. Oo. Dahil baka maligis ka doon. Oo. Tsaka yung mga ano doon, yung mga lugar doon ay hindi patag. Hindi patag. Hindi talaga parantay doon. Hindi parantay doon. Minsan pagsiko mo dito sa wala, baka nang sisikuan doon sa tuo. Tama. Kaya mag-ingat ka dyan, Kuya Apple. Yan. Good luck. Good luck sa imong career. Ang sabi ni Sir Mario, huwag Daida kaliligtaan ang kondom. Rapsa ako na. Kabalak si Kuya Apple, makadate niya malang daan sa mga igorota duman. Yeah. Sige na niya ako, taang namit ken, mama. Okay. Ay, sa aga po, kumbaga, tayo pala. Ano yan? Hindi, basta... Sa 17. Sa 17-18 po, abangan sa plaza ang Kamundagan Festival. Yan, 17-18. Tama. Yan. Darasedo kang LG Naga. Tsaka may mga band. May mga local bands. May mga local bands. Harap ko may mga choral. Yes. Alis sa mga eskwelahan na makarol sa sendo, mga kadasbosabos. Ayan. At saka, shoutout pala kay Kagawad Buddy Del Castillo. And then kay Konsihal Dodit Beltran. Kay sa mga kay Konsihala Doc Gail Abunal Gomez. Ayan. Yan, si sa imong kamukha, si Uying Councilor Attorney Uying Rosales. Yan. And then siyempre si John Lloyd. Si John Lloyd Cruz, si Joe Perez. Ang Carlo Dalisay kang City Hall, si Brad Omar Buenafe. Ayan. And then siyempre ang sa tuyang idolo, Konsyal Lito Del Rosario. Yan. Yan ang mga And then siyempre si dating konsyal, City Administrator Elmer Valdemoro. Yan. Yan din dyan si Vidal. Yan. Tsaka si Doc Sani. Sani Ranyola. Siyempre, mga nakaibanan ang hinakang naga. Siyempre, Vice Mayor Nene de Asis. And then siyempre, ang nakaibanan taman duman, si pinakagwapo. Ay, siyempre. Pinakagwapong akin ni Congressman Gaby Bordado, si Sir George. Sir Kuya George na gulpi pang utang sa toya ning pamahaw. May Bekene men. Sir George. Ayan po si mga nakaulayaw mikang nakaaging duwang simana. Piglingawan mo si Mayor. Siyempre, paduman ako. Paduman ako. Sorry. Siyempre, ang ama kang hanaga, sigway pa ba yato? Mayor Nelson Legasyon. Yan. Pasalamatan naman ang staff. Diyan si Kuya Russell, si Wawa, si Vincent.
si Ronron, Yeah, si pa. si Ate Jinky. yan, Ate Jinky, si Mark. Si Mark. Sir Mark. Oh. Ayan. Saka si iba, Ang pork barrel. yan, pork barrel. Yeah, ang pork barrel na talagang matindi. Orag. Matindi talaga. Mga idol talaga ni. Talagang garo man ikaw matibay magkanta. Sample. Ikaw anong si gitara. Yeah. Yeah. Ano ang topic tangon yan? Ha? Ara mo kaya ngunyan na paraskuhan. Maabuto ng Pasko. Dakol kitang mga dapat isaalang-alang. Yes, Ayan. arog kang. Siyempre, ang ino tayo dyan, purtukan. Yan. Di ba? Kung kamo po medyo araw nga ni kanina medyo takot sa paputok. Mhm. Ako araw ko, takot ako sa paputok. Iyo. Abo kong hali sa luwas ang putok. Gusto mo perming nasa Laog lang. laog kang compound. Compound. Ayun. Yan, tama sa akin Dakol na- kita kayan madadanyaran Kumaga, dyan. ika ang nagpapaputok. Iyo. Bako si mga barkada mo. Bako. Ika mismo. Iyo. Tsaka gusto ko pati solo. Ayun. Pero naman na damanan mong barkada na nagpaputok ka mo. Ning pipolo. Yan pa ang sa kuyang guest ko niyan. tapos. Garo akong nalaag sa hot seat. Oy, si Sir Jerwin Ferrer, pigduman nanta. Ayun, yan. Sa Kailos, Let's Go to Naga. Yan, oo. Saka si Ma'am Lane. Yan, yan. Hello po, shoutout po, salamat po sa Indo dyan. Yan, dyan sa may, saan na lugar ito? Sa Bistansya. Bistanza. Deka Bistanza. Sa Pakol. Yan. Ang agi nindo, di sa may, Sa may Ateneo, Aha. mastukad ka mo, masiyo ka mong wala, 10 ikot sa rotunda, tayo dyan rotunda 10 duman, pag nag-unsi ka, mabalik ka na sa Naga, sentro. Kasi kung maano ka mo, tuo, tapos pag nakailing na ka mo dyan patukad, anapo na lang nindo. Wala lang. May mga mga isip naman ka. May mga isip mo, pararaputong pa. Si Nanay Kuring, na nagdadalan, nakakali na kitang stress. Nanay Kuring? Nanay Kuring. Tagasin. Basta nag-chat lang to sa kuya, na i-greet na si Nanay Kuring, nakakali. Ano kita, bulong. Baka maabot ang panahon ang maresita na kang doktor o 2 times a day ka mong magdalan dos busabos after meal. Ay, waga. Dos busabos after meal, 3 times a day, good for 365 days. Sigurado, rahay ka kayan. Ay, masalamatan naman ng itlog. Yan o, itlog. Itlog, hali kita dyan kan sarong banggi. Salamat kay Sir RJ, saka kay Ma'am Ara Manala. Kay Ma'am Ara. Yan. Salamat po. And then kay Sir Bong Chalose. Saka si and Inda Labs. si Madam. Yan. Salamat po sa pag-invite sa Muya. Maski nga ni garo day na kami duman na bagay. Mga hubin pa eh. Ayo. Si mga vloggers son, mga nag-uuroha pa. Ayo. Yeah. Salamat po. Nakahalubilo taman sa mga vloggers. At least naka-collab kita mga panahon. Salamat. So, mabolta po kami. And then, syempre, ang Suzuki Otonaga, salamat man po sa royan sa mga pigbisita mi po. Kaya dakol po kami, kadakol po kami pinaglakaw. Pinagkaabalahan last week. Bako lang po kami ni Tito Ray. Bako lang po ang Dos Busabos. Kaibanan po ang Samuyang team na dakol pong nag-invite sa Indo pong lingkod. Pati po sa buong team ng Dos Busabos na pinagdumanan mi po tanganing i-feature po igdi sa Samuyang programa. Kaya kami po nag-aalok sa Indo kung kamuhan po, igwaman pong mga businesses o kaya kung ano pa man ang gusto nyo i-promote through social media. Ini po ang platform na para po sa Indo. Talagang makakatabang po kami and sa Indo itong pigsasabi ta dito rin kasi ugma na pinag-ulay-ulayan ta duman sa itlog na halos mayo na sindaning ibang talagang social media na talaga dalagan kang mga
siguro sa magpa-promote kang mga businesses. Talagang SOCMED na ang dalagan. SOCMED. So, kami po, nyaonig din, naghahalat po sa indo if ever na gusto po nindong mahiling man, kumbaga mahiling ka mo and then ma-introduce ka mo sa mga tao na inaabot po kan sa tuyang, actually, kasi may paradalang kita from Dubai, London, Australia, so nation si Roma, international, si Roma. Pinalabak, yan ang mga lugar. Kaya global ang global. Saan ko niyan nagdadalan si Kuya Apple? Sa Baguio City. Okay lang, may kataid pa da. Iguro. Dengayo nagko-comment. Kaya pala iba ang isip ka ng karotang barkada ta. May katayad ang iba. Remate ang carrots mo, kakaridkidan yan. Pabalik po kami! Pabalik po ang programa Dos Pasabos. For all your wedding needs, parties, birthdays, or any gatherings, from planning until the big day, Just Enjoy Events is here to help you. With a certified event specialist, together with an energetic team, you will surely just enjoy your big day. With office located at M Plaza Diversion Road, Concepcion Pequeña, Naga City, in front of Barbecue King. For inquiries, please call 0909-125-3278 or visit www.facebook.com/JustEnjoyEventsNaga. Authentic Japanese food ba ang hanap mo? With a full Japanese ambience? Punta na sa Noimaki! Located at Door D, Star C Building, Kayanga Street, Magsaysay Avenue, Naga City. Sa likod lang ng PhilHealth. Pwedeng mag-order through Food Panda, Grab Food, Maxim, and Kuya Hub Delivery. Or you may call 0998-483-1475. Alright, Hoy! Nagbabalik. Balik na sa programa. Si mga nag-comments. Yes, and ano lang, Tito Ray, balikan ko lang. Madali Sige. lang, ha? Igubagang nabareta kang sarong aldaw ba na nagtukad sa Mount Isarog? Oo. Tapos garo inabot ning garo nagkawarara. So, yun yan. Yun yan ang pigaano ta na they po magpapara diyan. Kaya baga may kasuguan na kung sakaling masakat ning Mount Isarog, mapaaram na sa disaster risk Tangani iguana ning tour guide. May nagaguide na duman sa aram kung sa iga mga lusot pagkatapos. Alay katong nagduman kita sa Isarog. Gariba na nun. Ano nga na ito pag dumanta sa Isarog?
Si mga barkada ng duwang Duwang lalaki. Wag sakat bigay sa isa. Nag-abot kami doon sa point na nag-ihi kaya ako eh. Nasa tuktok na kami. Madali na kami sa anong apod naman? Sa peak. Sa peak kang anong apod nga niyan pag nagtutukad ka sa sarong lugar? Nasa ano ka na ngayon? Nasa Camp 1. Ayan, Camp 1, Camp 2. Tapos ayan. hanggang maabot mo si itong Si Pic. Ayan, itong pinaka-peak. May apod dyan eh. Yawa na kami sa Camp 4. Yeah. Napaihi. Pinag-request na naman kaya sa tuwigan. Pag-ulayan na naman dahil. Tapos. Nagsakat. Yeah. Nagsakat. Siyempre, nagsakat sa Mount Isarog. Tapos, sabi ka tong Padi 1. Si Padi. Padi na mapahingay ko Padi. Yeah. Mahihi lang mo nang ko. Yeah. Sige nang ngeta. Ako hindi lang mo nang Lagi si Padi. Lagi si Padi. Argay no. Ayan. Una niya, ano pa itong sagit-sit pa kan sa ihi. Ito pala may kubra duman. Dinato ka. Nato ka. Yung gayo. Ang nato ka si Singok. Yung gayo ito. Singok ni Padi. Ayun, si Padi. Sabi niya duman sa Padi. Kaya Padi, dapat nga Padi mahali ang ano kani. Mahali nga Padi. Kamandag kay kani Padi. Padi. Dapat nga Padi. Padi. First aid, Padi. Arayo. Sa kampor na. Arayo na. Mayong signal ang cellphone. Mayo. May daramang kutang. Mayo na. Dead spot na. Iyo, sinabi ko na kay nga sa imo na magbaba na kita. Padakol na ngayon dyan lasulas. Ano pang kaya? Ano ito pirit ka pang nato kang imis mo Singok nato ka. Ang huna kay katong kubra. Pareho niyang kubra. Nagbigak Singok. Ay, di nga, di pala nang una daga to. Kakano niya, bulate. Padi, nagkangok ka pa. Jutay na nga ni. Nato ka pa. Padi, nagadal ka ba kang ning first aid? Para rin. Sige na, Padi. Supon mo na ni Padita. Dapat mahali ang kamandag. Ngok mo. Ikukuspa mo man lang pagkakuabot ang kamay. Dahil ko masup-sup kang ngok mong iyan. Magpanimaga kita. Dawa! Dahil ko pa rin masup-sup kang kakastamong iyan. Hindi na pa rin tinubong mo kasi akin ko. Kadawa pa ulit ko rin kandila. Dahil ako magsup-sup kang ngok mong iyan. Magaganon ako pa di. Matikbaka ng ngip ka. Sabay kita nagsakat igdi. Kadawa. Napong kasago kang agum ko. Dahil bali. Sabi ko na, tigbaka ng mukha. Taratok. Kung nagsabi si Agom, Maria, pag natuka ngayon. Dahil naman nga napapakinabangan. Pasalamat. Pasin ko pasalamat ako. Itong kumplong ito, itong halos na ito. Ito si Hali duman sa meeting kang mga hayop. Iyo. Pag naghilingan kayong bulate, tukubon mo ng hayop ka. Ito mga kahayupan. Ibaga. Iyo. Oo, kangaya. Supana pa di. Dahil ko pa di dawa pa di mag-uruli ang kitang kandila. Ika na pa di tayo ilinganan ni Padi. Tunglay na. Inot ni Padi magaganan, sabay kaming nabuhay. Tulo na ang labot pa di. Pwede paghihiko-rarog na kaniyo. Pwede pasakat ng kamandag. Namamati ko na sa may tulako. Pasakatapan na naayop na.
Ngaring batig baka na. Dawa pa rin, kumasop-sop kang nganip na yan. Halo yung pinag-iba ng tapadi. Dawa pa rin. Dawa, tinubong ko pagkabos na aki mo. Family friend baga kita. Tapos ko. I don't care. Padi nagbabagol na padi. Pabagulan sana. Pabagulan ng hanip na yan. Pero gano'n na konsensya. Nakonsensya si Padi. Nagbago si isip. Nagbago ta. Gaman daw. Ayun. Nga Padi, sa imo kay iwalat lugod si Sampulo kung aki. Ika na nga magpadakula. Ika na nga magpadakula, Padi. Sa madaling sabi, Iyo to. sinopsop. Ayun tayo ka daw maatamang kan si Sampulong aki mawawalat ka do. O sa kasi Mapas ko pati. mapas ko kay po maparte gabos. Iyo. Di anong ginibo? Gini sinopso. Nabuhay. Tignan na yung Padi. Tamapirog na lang ko. Matama ko pa rin na susop-sop. Kaya pala nang napakatokakan si Cobra, nagpipiling-piling. Di nabuhay. Nabuhay si Magpadi. Medyo may gap na. May gap na. May gap na. Hindi na. Supog na mag-iling. Ah? Enye na. Ay, minsan na nag-aalok na si Padi. Sarong kita. Ngok mo! Lilingawan na pala pagbaba. Lilingawan na. Di na nagkasundo. Di na nagkasundo. Pero buhay. Oo. Buhay siya. Kaya nakasalalay kay Padihon niya. Siya nga buhay siya. Si Agum na babae de. Kaya pala nag-istorya to sa una. Kadang yung magilihan kayo, nasusupog nga yan. Yeah. Nagkakasupugan da sila. At sa tabangan. Natabangan. Mapasko na. Ayan. Mapasko na. Ano po ang ano mga pwedeng mga palusot ng mga ninong sa kanina? Siyempre, expert ka dyan. Saro, ang i-apply ko ngunyan, Uh-huh. pag nagduman ang mga inaanak, mag-submit ng birth certificate, Yan. TSA dapat, NBI clearance, police clearance, 2x2 picture, kung may passport, tapos certificate of employment, tapos ning teen ID, tapos ning dapat igwaman ka to si papa niya. Duwa. Para maaraman na ama talaga to na magpadi talaga. Dakol. Yan. Dakol ning requirements para makakuha ng grayang. Yan ang saro sa mga magayon na ipalusot. Panduwa. Tapos pandawa, magtao siya ning picture na kaming duwa lang. Kansadit pa siya. Kansadit pa siya. Karakarga mo dapat. Karakarga ko sa katamayo. Mas maghingi yun. Oh. Tawan mo na sa ning sobre. Ngayon, nini, iyan ha. Sobrang iyan. Bukasan mo yung pagpuli mo na. Iya. Kumbaga may ko yan, may Ganing may excite. May thrill. Yan. May thrill yan. Papaguguman ba yan? Yeah. Yan. Bukasan mo pag nga manasendo ha. Bisa kinino. Yeah. Bisa nga kinino. Yeah. Pag ano nga yan ha. Nakabada ko ka na pati. Di lag naman. Iya. Tapos uli naman yan. Pag bukas na duman, I love you nini, prayers for you. Yeah! Padangat ka ni Ninong. Yeah! Bako yan ang kay Puang Gunong. Sagtak! Love and prayer. Love and prayer. May inaanak. Yeah. Pirmi kang inaon sa pangadjiong. Yeah! Garo kakabuko kang araw ka. Saka sa mga agi.
itago sa mga ina Yan. ang yan. mga regalo ni Yan. Ninong, mga kwarta. Marulos mo dyan itong mga ina na sarayon ko muna yan. Yan. Hindi mo nata kung mawara mo. Iyo. Yan. Kung anon mo na lang sa kuya, pag Pasko na mismo. Yan. Yan. Tapos, agawat kang Pasko. "Hay, Nay, kung anong ko na ngayon, Nay, siguro, siyam na bulan ta kang pigdara." dumanawa po si Litania. Yan. Litania. Madiris niya. Napulang takang dinara. Tapos, sisingil-singil mo kang 200 na eh. Si sakit ming duwa ni ama mo ka barabang gaming binuo. Tigpunan mi sa kamot mo. Sampulo bagaya. Kirang bang gaming. 20 gabos. 20 ka boss. Simuro pa sa bitis. Napagal kami sa buhok mo. Ano tapangas niya? Dali-dali ni ama mo. Tapos sisingilin mo kung mga 200 mong iyan? 200 na yan. Si gatas mo. Oh, yan, si gatas mo. Yan, si diaper mo. Ay, Masiri ka pati magkakan. Para inapot yung sinigalo ni Ninong. Gusto mo fried chicken for me? Ay, ayan po Merry Saro yan Christmas sa po. mga- Saro yan sa mga mga paagi. palusot. Siyempre, giraray po, de paglingawan ta, kadakol ko niya ng mga makahadit naman kamong duwa. Ohoy! Idol! Ang pinakagwapo sa City of Bubbles. Yes, Bula. Bula ka mo rin ni Sir. Ang samuyang idol na namimiss mi na magpasyarig di sa muya. Garo pati nakakalingaw na Ay, ano? kuyan, sabi ka to, maruluwas-luwas daado man sa may mga Christmas light na pero bumbilya. Alam mo yan? Dahil kung kayo nadangog Pero yan. construction, may tubo sa tahaw. Siguro to geothermal. Wala na pagkabanggi kay Bossing Glenn Henyo. Idol! Yan. Kumusta po? Merry Christmas. Merry Christmas. Mhm. Ano na kami Diyo? Kung medyo pahapa na kami Diyo. Ayo. Na-miss mo na itong ininom kang Itong napaling, itong Napaling. nakakaribong, Yan. kung sa ina ang harong. ano, bira ko na ba mailing si Sir Glenn? Ano daw? Pero may ano niya, Parang busy. nagigibo ng short film. Ang short dyan pati ka parming patok sa takilya. Siyempre. Ayan. Kay, Maray na pagkabanggi. Monica Monica Bolima Villagracia. Yan. Hi po. Hi din po. Yan. Kung high ka, kami low. Kung nakatira kang drugs, high na high. Aaron Abi Abi Chavez Chavinia the second. Yan. Shout out, Tito Ray, Kuya Boy. Hoy, Marina Pagkabanggi. Yan. Merry Christmas po ali kay Monica. Yan. Shout out Vlog. Aaron Sabi ni Debbie Borromeo Julian. Julian. Vlog? Vlog? Pag nahulog ka, vlog! Ohoy! Ohoy! Andiyan to yung idol. Idol! Ang Bold Star. Yan, ang Bold Star. Pag nagbabaylinis sa barangayan katong Paskuhan, naghuhuba talaga ni. Binabawan ka na si manay mo. Si Sione. 63 fighter. Maray na magkabanggi kay Sir June of Pork Barrel. Yan, And, saka sa iyang pag-ariba kay Marlon sa kay Kuya Ton. yan, kay Kuya Ton. Sige, maray na pagkabanggi. Ayan, and napapagal akong maghiling na nakatindog ka mo baka po pwede nakatuko na kamong duwa. Para dae. Mas gusto mi pong arog kaniyo, kadiretso po ang dugo Yan. pababa. Yan. Kumbaga, the circulation of the blood in our body Yes. is okay. Yeah.
Oy, si Sir Jerwin Ferrer. Maray na pagkabanggi. Si sa Kylo... Let's go to na. Yan. Salamat po. Kylo Goto. Thank you. Yan. Kylo And then Goto siyempre, na. duman sa mga naghahapot, may mga naghahapot dito rin din. Kung saan ang location kang Suzuki Otonaga. Yan po yan dyan sa may Del Rosario, Naga City. Duman sa ano lang yan. Arani sa Palaog sa Camellia. Ayan, Camellia, Naga. Sa Rinutan, NGCP na. Ayan. Sa Rinutan, Abattoir. Abattoir. Sa Rinutan, Palaog duman sa City Spring Jail. Valley. City Jail, Spring Valley. Boundary na kang Ayan. Palestina pili. Sa Rinutan, Palestina Kadlan. Correct. Lampas na ka. Lampas na ka duman. So, sa mga sa mga nag-iisip na bakal ning auto ngunyan pong panahon, Suzuki Autonaga, kadakol pong mga magagaya ng mga diyan, mga discount, Ayun. mga promos. May promo yung December eh. Sinapili mo nga ni magayon to. Good evening, Dos Bosabo, simbang gabi na atyan, baka iguana naman dyan, may Atyan? simbang tabi. Atyan ang simbang gabi. Day pa. 16 na, maagahon. Ayun sa aga. Tama. Sa aga Yan, na, sa yan. aga. Magsimba ka, Rodante Rocky, bako ang simba mo, simbang tabi. Hali dyan sa bato. Yan, from Beto. Yan, bato. Yan. Pagritman po, Kuya Bog's Diner. Ay! Si Jan Si Prat! John Brats kang baka lamang magpasiring lang. Bekene men! Bekene men! Pag dahil kami na dyan, may ibubulgar kami. Istorya mo ba sa kuya? Dae, makakot ng istorya. Isa itong... Si Maki. Si Maki. Diyan kaya sa Bog's Diner, pwede man ka mong pasyarig diyo, tanganing makauli-uli mi ka mo, pwede ka mong mag-guest, tanganing makauli mi ka mag-diyo. Yan, para ma-promote din si business ni Kuya Bog's. Ayan. Oy, shoutout kay paring Louie. Shoutout kay Louie Nunez. Diyan sa Kanaman. John Mark Nas. Hoy! Sa'yo tumuro mga idol. Si Kuya Mark ni... Si Kuya Mark. Kuya Mark, maray na pagkabanggi. Kuya Mark, kung mo sa sinamati, ita naman sa Civic Center. Na nagugud-gud ning susi. Sige, see you tomorrow po. Sa agayaan kami dyan sa compound kang City Hall. Salamat sa Indo, Kuya Boy and Tito Ray, sabi ni Kuya Joel. Salamat po. And Palestina GC Shout Miguelito Thunderbird. Yan, kay Kuya Payang Gonzales. Yan. And pa-shoutout mo mga out po kay Ate Flor Lucero. Yan. Si Ate Flor. Si Ate Flor, oo. Maray na paggamang Ate Flor. Yan, sige. Yan. Okay. So, yan po. Salamat po kang sa inyong pagkantabay. Si ano pa, ihabol ko ni kay Kuya Teng Dacuno. Shoutout man po dyan, Tito Ray, sa Team San Felipe Bikers. Kikaloy and Manong Angki. Good luck sa mong tulo sa Domingo Eagles Club race. Okay lang daw, daima ko sa top race. Habol mo na lang na mag-champion. Ayan na niya. MBTs, pa-shoutout man po Tito Ray and Kuya Boy sa Eagles MBTC race sa Domingo. Yun. MTV. RMTV? RMTV. TV race sa Domingo. Yan. Good luck po sa mga kuya. Yan. Okay. Si mga dami na greet. Sa sunod na lang. Salamat. Ayan, medyo hectic ang schedule kang Dos Bosabos in team. Yan. Ayan. Sige po. Salamat po kasi ng pagantabay hanggang sa masunod po na pag-iribanan girari niya to igdi po sa tiyang programang Dos Bosabos. Bye-bye.